This morning we're about to start our part six series of our message about Rupture of the Church. In the book Rapture of the Church. I want you to open with me your Bible, please. Turn with me in the book of Revelation, chapter sixteen, verse one to twenty one and i heard a great voice out of the temple saying to the seven angels go your way and pour out the vials of the wrath of god upon the earth and the first went and poured out his vial upon the earth and there fell a noisome and grievous sore upon the men which had the mark of the beast and upon them which worshipped his image and the second angel poured out his bile upon the sea, and it became as blood of a dead man. And every living soul died in the sea. And the third angel poured out his bile upon the earth, the rivers and fountains of waters, and they became blood. Verse 5 And I heard an angel of the waters say, Thou art righteous, O Lord, which art and was and shalt be. Because thou hast judged us. For they have shed the blood of the saints and prophets, and thou hast given them blood to drink, for they are worthy. And I heard another out of the altar say, Even so, Lord God Almighty, true and righteous are thy judgment. And the fourth angel poured out his vials upon the sun. Power was given to him to scourge men with fire. And men were scorched with great heat and blasphemed the name of God which has power over these plagues and they repented not to give him glory And the fifth angel poured out his vials upon the seat of the beast and his kingdom was full of darkness and they knew their tongues for pain and blasphemed the God of heaven because of their pains and their sores and repented not of their deeds and the sixth angel poured out his vials upon the great river Euphrates, and the water thereof was dried up, that the way of the kings of the east might be prepared. And I saw three unclean spirits, like frogs, come out of the mouth of the dragon, and out of the mouth of the beast, and out of the mouth of the false prophets, for they are spirits of the devil, working miracles. Which go forth unto the kings of the earth and of the whole world to gather them to battle of that great day of Almighty God. Behold, I come as a thief. Blessed is he that watcheth and keepeth his garments. lest he walk naked, and these see him shame. And they, guard, and they gathered them together into a place called, in the Hebrew tongue, Armageddon. And the seventh angel poured out his vials into the air, and there came a great voice out of the pin temple of heaven. From the throne, saying, It is done. And there were voices and thunders and lightnings, and there was a great earthquake, such as was not since men were upon the earth, so mighty an earthquake and so great. 19. And the great city was divided into three parts, and the city of the nations fell, and great Babylon came in remembrance before God. To give unto her the cup of the wine of the personess of his wrath. And every island fled away, and the mountains were not found. Last verse. And there fell upon men a great hail out of heaven. Every stone about the width of a talent. And men blasphemed God because of the plague of the hail. For the plague thereof was exceedingly Great. So we pray. Father, we ask for your blessing upon the words that we have read this morning. Help us to know you as our God and our Savior. For we believe, Lord, that you are the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. A God who cannot fail. A God who lives in our lives because we are the temple of God. Thank you Lord for Jesus Christ who died for us on the cross. For without him we can never have attained salvation. This morning we believe that there is power in your words. Bless our hearts, bless our soul, bless our spirit, bless our body and bless everything in us today. We pray that you would move in its heart this morning from the top of this pulpit down to the last set of this congregation may our lips praise you lord and may our hearts rejoice you for your presence this morning bless the message i am nothing without you lord give us the special anointing we give you praise glory honor and thanksgiving In Jesus' mighty name we pray. Everybody will say amen. Amen. Para po ang please. Out of the text that I have read you this morning, our part 6 series is about the events following the rapture. Ang mga events, ang mga itabo, human sa pagbalik sa atong gino sa rapture. But, the topic of the message this morning is about the third judgment of God on earth. Ang ikatulong na hukom sa Diyos Diris sa kalibutan. As I told you in the past about the part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 series, sa giingon na ako kaninyo, ang ginoo mo balik tungod kay iyang kuhaon ang mga iyahan ni ni kalibutan. God cannot allow His people to be included when His wrath is going to be poured out. Dili niya gusto nga iyang mga anak maapil sa mga kadaot ng kalibutan sa, sa panahon nga ibubo niyang kabungot ng kalibutan. Why God is going to pour out His wrath upon the earth? Tungod kay ang mga katawahan may reject sa atong ginaw ng Isyo Kristo. They reject Jesus Christ as Lord and Savior. Gidawat man siguro nila, pero dili tiunay ang papangalagad sa ginoo, God doesn't want hypocrites to receive Christ in their life. God wants True Christian believer to accept Jesus in their lives. katapat? Amen. The third judgment of God on earth. The Great Tribulation is seven years of tribulation on earth. Pito Now, the Great Tribulation presents three tribulation judgments and presented in chronological order, meaning. time order. Dili pwede mag ang ulahi, kung dili mag-una, ang ulahi, maulahi. The first judgment, judgment, we learned that in the book of Revelations chapter 6, about the seven sealed book. Pag-abri sa pito kasilyo sa libro nga gigunita ni Kristo dito sa trono, nagkalainlain mga kasakit ng kalibutan iyang ibubo. Sa second judgment, which is the seven trumpets, ato natunan na miagi pag yung Sunday was about, gitawag ni siya o judgment of the thirds. Puro one-third ang mga kadaot ng kalibutan. One-third nga mga kahoy, mga sagbot masunog. One-third nga mga tubig, mahimong dugo. One-third po ang tanan, doon earthquake, doon makahilo nga tubig. Ikatulo, that will be the part of the series this morning, the third judgment ikatulong nga hukom sa Dios nga ibu ibubo ning kalibutan apan igsoon inay mo katapat wala na ta dire natas langit samtang ni mahitabo amen amen kun ikaw nagdawat kang Kristo, nangalagad kag tiunay diya sa Ginoo you serve the lord in your life that his will be done every day apil ka dito sa langit apan kung nagkangkantas pangalagad sa ginoo, Sorry, brother. Ang madala lang sa pagbalik sa Tugino, katurang preparado. Mauning ikatulok nga mahitubo ng kalibutan. Probably mga fifth year or seven years nga may tabo na sa Great Revelation. The seven bowls of wrath, kanig panaksan, bowls may panaksan magibutang sa Biblia. Ika, ang pituk ka panaksan sa kapungot, Is the final series of judgment placed on unrepentant human beings? Meaning, ibubu sa mga tao nga dili kaybalu mo pasaylo, dili kay di kaybalu, dili kaybalu mo ayu pasaylos kino. Ino tama yon ang religius yung ataw dili maluwas, because religion cannot save you. makaluwas nato si Cristo Jesus lamang. Our relationship to God. ang atong relasyon sa iya ha, personally. Tungod kay imong asawa na luwas, ikaw wala mo dawat, di ka apil. Ang salvation dili grupo, personal. Ini mo tabad personal. Nangalaga di mong papa mama, pastor ba siya, pero ikaw, nagkangkaang, ayugin ng apil kasi ang mama magpapa. Wakay labot. Because salvation is personal. God wants us to have our personal relationship with Him. Personal nga relasyon. Mga nagduha ka measurement ang relasyon nato sa Gino. Number one, temperatura. Unsay temperature ni mo sa pagpangalagad sa Gino? Init? O bugnaw init? Bugnaw init. Unsay nga si Biblia? If you are cold nor hot, I will spew you out of the mouth of God. Ako ikaw iluwa sa akong baba. Ingon si Kristo. Temperatura. Next, distancia. James 4:8. You You Draw nigh unto God, and He will draw nigh unto you. Distancia. Kamusta imo relationship? Distancia. Udol kaayo. Dikit. Ine mukatapa? Dikit. Dikit ba ato relationship? You know? The first series was the opening of the seven seals. The second series was the blowing of seven trumpets. Now, Revelation 16.1 says in NIV, John the Beloved writes, Then I heard a loud voice from the temple saying to the seven angels, Go, pour out the seven bowels of God's wrath on the earth. ang pito I just pray. This is the last wrath of God to be poured out on earth. If you remember what happened after the blowing of the sixth trumpet, the unredeemed, katong wala malawas, nga nabili ning yuta, have really hardened their hearts against the God of creation and have choosing to follow the devil. However, God is still giving the unredeemed one last chance to accept Jesus as their Lord and Savior. Ako naging sa inyo, kung mabilin ka sa pagbalik sa itong gino, mabilin yun ka, na ano ko yung mga survival guide atog pero dili lisod kayahon lisod kay kana rabang sundang na maligya gamay lang kaya, no na isa-isa ka matog bukid dala man gyud kay sundang kay usama ni patas patay nimo salas ni putol si subnod wala hirap the only thing you will do if you are left behind ang imo buhaton akong tambag sa si imo as a pastor dawata si Kristo sa imo kinabuhi og ayaw nagkaangka ang pagpangalagad sa si Ginoo tinuuray nga pagpangalagad. Gukod! Guk na naman kay Antikristo. Dagan! Nga mapsan ka, maputlang lang kagliho, apas ah, kas langit. Pero ayaw pag-suicide. Kaya wala mag-suicide, matog langit. Amen ba? Mahimot ang Judas. Not pay. <laughs> Dili mo bayad sa jeep, si Judas, no? Pero may bukong badge there are four events in the book of Revelation nga wala maapil sa seven seals, seven seven trumpets, seven vials. Ang wala ma sa Revelation chapter 11 is rebuilding of the temple of Solomon. Mo na makita nato ang propesya nga hapit na ang ginoo mo balik kung ma-rebuild kini nga temple. Okay? Kani nga temple, temple of Solomon gi-erik ni ni Solomon o ni David sa panahon pa niya. Kano sa 960 BC. Unya giguba ni Nebuchadnezzar, King Nebuchadnezzar in 586 BC. That's the first destroying of the temple. Unya ni balik na usab siya nga re, rebuild in kano sa 19 BC 19 BC unya na human sa 64 AD mao tong naa si Kristo dito sa beautiful gate temple nga naa siya dito na dito unya ang tong bakol naglantaw niya nga abinyag na ikwarta yung madawat apan giingon niya silver and gold have i none but such i have give i thee in the name of Jesus Christ of Nazareth rise up and walk o katong taong bakol ni Tindog, motong gitawag o Temple of Solomon nga na rebuild ikadawa. Dayon giguba ni General Titus sa AD 70 kana nga Templo. So naguba, naguba siya ikadawa. Ang propesya nagsulti kung ma-rebuild na siya, rapture na hapit. Pero, ma-rebuild siya, great revelation na. If you, if you enter into, into YouTube, itype lang ng Third Temple of Solomon, taga ang katanan. Kompleto na tanan. Ang mga pari, nang graduate na silang iskulahan, kaya naman sila'y pari dito. Ang Old Testament, panahon pa ni Moses, nag-graduate na tanan tanan nga kinahanglan nito ang minora, ang shofar, tanan breastplate of the priest, kompleto na tanan gold. Unsa gihulat nila? Kana na lang templo nga ilang gihulat. Dili nila matukod ang templo tungod kay mugira man kay kanang gibutangan sa templo dati. Listen to me, this is a history. And it is a prophecy. Kanang gitukuran sa temple of Solomon nga na giguba ni General Titus sa AD 70 gibutangan pud na sa Palestinians o mosque mo na gitawag og Dome of the Rock mo na dili pwede nga didto motukod ang mga Hudiyo sa ilang Third Temple of Solomon kay Giraman linabayay pinosilay mo na na lang sila pero that will be what that will be realized because it is a prophecy hapit na itukod humana na Mato lang pagadaot pagkadaot sa templo in AD 70 giguba ni General Titus. ni kita og Dome of the Rock nga diri unta ang Temple of Solomon kay diri man dati unya kay mga Hudiyo nang lagaw man sa laing mga nasod ang Palestinians gibutangan og mosque. And then ang ilang bagong plano karon mo this is the third temple. Morning, ang plano morning third temple. Pero na sa revelation kung ako lang naalang lang ko itam, i-explain yun ako isa-isa ba pero wala gyud tay time. Sige lang, sige lang. And that's the prophecy. Morning ilahang umaabot nga templo. Kompleto na ni tanan. Kay kuan daw ni naka-rehab ni siya. Oh, what you, oh, sa kanina kana? Fabricated. Ipansak-pansak na lang. So dali ra kay may tabo. Abi nimo sa great ni may tabo, may tabo suko kung hapit na gyot, rapture will come at any time. Hilom lagi mo, mo. Ang pagbalik ni Krisyo will come at any time. Kamusta ang Pilipinas? Pilan na kabagyo, liter S na ta. Niyapatas sa Oktobre. Katong sindong, Disyembre na to ba? Pero napatas Oktobre, literes na. Santi. Grabe ka kusog. Kaya sabay, Santi diri. Wala Santi diri, no? <laughs> Ah, saan ni ate. Next. Money. Money ilang Muabay giro, di mani madaot nila. Down of the rock, muabay sila That's the plan. And everything is ready. In other words, when everything is ready, we're about to take off. Iyon mo katapat, mo take off na tahoy, mo take off. Meron na hadlog-login mo, di mo kasulti, mo take off. O sa mani, take I mean, Amen? Gusto ka mo take off kung pabilin Amen. I praise God. Next. Wala ni siya sa mga two and, si, first, second, third judgment. Si Moses ug si Elijah, ang two witnesses. Mamatay sila and then mabalik sila sa langit. Marapture. Kaning gira sa langit. In Revelation chapter 12, mogira si Michael nga anghel sa Ginoo kumbata angel against the dragon against ni Satanas dito sa langit kay si Satanas sa na nahulog siya gikan sa langit ang iyang access is second heaven or earth he is the prince of the power of the air pero kung si Kristo na anas panganod si Satanas na usab madimot diri sa yuta og dunay gira ni Michael and the angels in Revelation chapter 12 Kaya mapildi man i dragon. Then Revelation chapter 13, dili na ko explain kay balo na mo ani kay si parita kong wali sa Antichrist kung kinsa siya. Antichrist in Revelation chapter 20 will rule the world. Siyang hari sa kalibutan, og lain maalamon nga tawo to conquer the world. It's only Antichrist. Kinsa man siya? No! He's a human being, Tao pareha nimo. Only Di anoint siya sa devil. Ikson, I will tell you the truth. Kung ikaw nangalagad, luya-luya ron, wata balo, kano sa ginoo mo balik. O sa Pastor Elvis, oy, baligyan natin yung lupa na kasi approve na, pero kung hindi pa magbalik ng gino, we'll go ahead with the work. Nako, Pastor, we'll go ahead with the work because that's the plan. Pero kung magbalik ng ginoo ala na mga great tribulation people to finish that. Pero dili na, pwede kay guklanay na ina eh. Hindi na matiwas. Pero, magampo lang ta sa ginawa nga. Lord, dili po nato magampo nga. Please, Lord, delay your coming. Dili po pwede, you cannot dictate God. Hindi mo katapat dito makadikta sa Dios. ang plano matuman. Amen? Yeah. Plano niya matuman. Hindi mo katapat plano sa Dios ang matuman. Dili ato. Yeah. Antichrist will reign. Kinahalan magpamarka ka niya kay kung ka makamarka, makapamarka, you cannot buy or sell. Dili ka makapalit, dili ka makabaligya. Na kung magpamarka ka, wa na The smoke of the torment will rise forever and ever because of you. Kaya nagpamarka ka. Bawal magpamarka. Ayaw good, Ang akong advice is, ayaw pagpamarka kung mabilin ka. Inayam ka ayaw pagpamarka. Okay. Kasi, ang numbernya niya? Six, six, six. Very popular na ron. Okay. Sa third judgment, the seven bowls or vials of wrath will be poured out. Ibobo. Ang first vial in Revelation 16 verse 2. Source. O sa man ang source? Hubag-hubag. Tanawa yung naong stao. Muabot na kalibutan. Abin niyong allergy no? Dili. Sore. Tanang hubag-hubag. Ibobo sa Diyos ang iyang kapungot. No is some and grievous sores upon them that had the mark of the beast and worship his image. Kinsay matakdan katulad na pamarka ni Antikristo. Kung ikaw wala magpamarka, di ka matakdan anak. Pero gusto mo magpabili? Ayaw. Uban tang tanan. First trip, ini mo katapat. First trip. Ayaw, oh, second trip. Number two, Revelation 16.3 Ang dagat, mahimong dugo. Oh, mabuhi ka na. Ngayon mga hirap. Batay tayo dyan. The sea became as blood of a dead man. Every living soul in the sea died. Grabe dugo. Kita nyo? Ang dagat dugo. The sea became as blood of a dead man. Every living soul in the sea died. Grabe na, mo mga mga isdang namatay pero ang ginawa nagbuobog yun, si ang kapungot. Siya mabuhay na, walay ligtas bisag kinsa. Batay nga may dato, batang tigulang, walay ligtas. Third, third vial. Fountains blood. Dugo. Rivers and fountains of waters became blood. Puro dugo. Wala nay priskong isda puro na dubok. Wa na i na brad man. Abandon na nato ato negosyo. Tuwa na sa langit. Amen ba? Amen palapakan ng Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Number four, the fourth vial, Revelation 16:8-9. There will be great heat. Grabe kainit. Karon nakamatikot mo sa adaw ron, mamaak. Sige, aturo dias gawas, di ba? Abot og 5 minutes mamaak ang adlaw. So good na. So good na. It's just starting. Hmm? Did you notice that? Did you notice? Yes. Bial poured out upon the sun mean skirts with great heat. Grabe. Nahibalo na bang solar flares? Atong yakin to na. Ang adlaw daw nagabuga og init. Nakita niyo flares? This one. Tila klaro, no? Nay, this one. Great heat. Byel poured out upon the sun. Men scorched with great heat. Tanawa ko. Oh. Ang babae, Perting inita. Napay ang mga mga hubag-hubag. Napay init kayo. Pantusog yung mga tao sa kalibutan kay nag-reject sa gospel. Inang gani mo. At yung Bible study. Busy. Puro busy. At yung Bible study. Ah, wala. Huwag may panahon, ana. Ah, may panahon. rogit sila. Wala'y panahon. Ah, maabot ang panahon. Pip bayal, darkness. Kangit-ngit ng kalibutan, grabe. Bayal poured out upon the seat of the beast. Asa, muabot nito kang ANTI-CHRIST, sa iyong His kingdom will be full of darkness. They know their tongues for pain. Merga KAGOT ang ilang mga dilaw, ilang mga NGIPOD TUNGOD sa kasakit. Si christ sa iyong lingkuranan, abot nito. Pero I tell you, listen to me. Sa kilantan in my study, dili mabuhi ang Pilipinas sa Great Tribulation. In fact, wala ta sa Bible. Ang naalang sa Bible, China. ta dito karon. Pero Pilipinas, wag yun. Bial is out. His kingdom is full of darkness. And they know their time for pain. Okay, six, Bial. The Euphrates River dries up. Nakibalo na mo sa Euphrates River. Uh, ang Euphrates River na ada dito sa Garden of Eden. Nagsanga na siya dito. Ang iyang sanga is Tigris. Sa biblical name is Hidikel. Pero sa new name, Tigris. Nagsanga na siya dito. Sa Garden of Eden. Asa Garden of Eden? Sa Iraq. Iraq. Kaya balong mga, sa Iraq? Na dito ang Garden of Eden kanang Euphrates River mahubas na sa ulahi mga adlaw. Mao na ni siya, okay? oh, Euphrates River nearly dried up river. Euphrates River basin to mostly desert. Ngayon naman. Why? Because it will allow 200 million soldiers to march to Armageddon. Dahil kanihapit naman ang seven years Great Revolution, kunya ang Battle of Armageddon, nakadungog na mo Battle of Armageddon, Armageddon. Mauning katapusan nga gira, batok sa Israel o si Antichrist. Mauning ang kitawa kung Battle of Armageddon. Ang tanang nasod nga nasa Bible nagingan China, Russia, Togarma, which is Turkey, Assyria, uh, Gomer, which is Germany, Tanan ra sir daw Pilipinas. Nga naman, tunaw na Pilipinas na nang panaw na. Si lagi gi preserve sa Ginoo aron mo atake sa Battle of Armageddon. Why did God allow this? Kay ang hudiyo wala mutuo nga si Kristo manluluwas og ang misaya. Gipakita ipakita sa Ginoo ang mga hudiyo nga ang misiya si Kristo Jesus. God allow it to happen. The Battle of Marginon, which is the last battle. 200 million soldiers will march through Euphrates River. What is an prophecy? What is the tanawa? Tigris River? Tigris. What is Euphrates River? Diri the Garden of Eden? This is the Garden of Eden. I mean, Amin? Nagawa rin Diha mo agi ang gikan sa China ng mga sundalo mo agi diya. Then they will march to. Dili sa Jordan ha. Jin, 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 jin. Dili sa Jordan. Pero silingan nimo kay Jerusalem rin ba eh. ni? There is Jerusalem. Maabuto rin ba si jin, jin? Karong si Manaha. Regards na mi dito sa Antichrist jin. <laughs> Amen. Tanawa is mapa sa Israel. Remember that the heart of our world today is Israel. The Bible says in Luke chapter 21, when Israel or Jerusalem will be encompassed with armies, know that your redemption draws nigh. Wabot yun ang Armageddon. Wabot yun ang. Seventh vial. It is done. Nahumana voices and thunders and lightnings and the great earthquakes grabbing earthquakes divided Jerusalem into two, three parts Grabit. the cities of the nations filled. every island fled away the mountains were not found there was great hail Tanah mga dagkong batto bitaw nga mga hulog bisagsakyanan mga buslot mga atop, tao pa, bungog kang may guwan eh. Hindi mo kita pa? bungog, makabungog. Mahulugan ka na, grabe. And there was great hail, and the plague thereof was exceeding great. Great earthquake, grabe. Kita niyo great earthquake, ito sa Japan, two years ago, di lang tumaw. Great ni kita wag diri. Jerusalem will be divided into three parts. Panahon sa before sa Armageddon. Kita niyo Jerusalem, that's the city of Jerusalem. Na dome of the rock, Mount of Olives sa babaw. Gusto mo matuk Israel, gusto gid ko matuk Israel. Wala akong problema basta yung maabutan ko dito Armageddon. Bahala na mo rapture kay kitang tanan. Bisag asa ta, basta ready ta magkita ta sa rapture. Amen. Okay, morning stones nga mahulog gikan sa langit Murang ayos ba pero Mga hulog sa mga unos tao. Grabe. Murang kita wag o hailstone. hailstone. And then, mga sakinan, maigo, tanawa. Bisaon sa kaligo ang imong windshield. Buslot. Bim, bantay ng portuner ni Ay, Eh, bilhin na, na rapture naman. Amen. Amen. Bilhin na ang mga sakinan eh. Bilhin yan. Kasi hindi yan makasave sa atin. <laughs> I mean, God only provides us temporarily where we are yet here in this world. I mean, okay. Battle of Armageddon. Tanawa. Gira sa tibok kalibutan. And this is the last battle to be fought. Katapusang gira. Remember, pagsugod sa Great Tribulation. Seven years. Gitawag na siya Third World War. Nana -na siya dito sa Revelation chapter six katong pagawas sa put pulang akabayo. Na remember niyo, war, himic war against the saints. so ito, hantod sa battle of Armageddon, grabe ang gera. Nagira na gani karon wa pay rapture. Kita ninyong Syria. Gipamatay na niya yung mga kauling mga katauhan, sobra libo sa chemical. Wabot bang panahon, grabe. Wala pa pisto karon, wala pa. Jesus will come down. Pagkahuman sa battle of Marginon, si Kristo mo na ubanta. Oh, with a sense. Katong na rapture, ubanta ni Kristo mo na o gikas langit. Wala lagi mo, amin. Amin. Mubalik pa tayo ng kalibutan. Ipabakasyon lang tayo sa ginupito katuig sa langit. kay iyang ibubo ang kapungot dari iibakwitan niya sa kapungot niya iibubo ng ni kalibutan na. May pibor, tawala. Padayon lang sa pangalagad sa Ginoo kay kung dili ka magpadayon sa pangalagad sa Ginoo ay about gid. Why gid ta Panit-panitan gyud atong ulo ana. May ulo lay mapanit. Wala. But Jesus will come down, nga naman, sa diya, nga ang gira, kusog na grabe na sibukalibutan, o ka mga Israelites, people, hapit na mapilde. Dagan sila dito sa Mount of Olives. Pagdagan nila dito, happy naman sila mapildi. Then si Kristo mo baba. Revelation chapter 19. Pagbaba niya, uban ang mga niya sa rapture. We will ride with the horses, according to the Bible. Zechariah chapter 14, verse 4 to 5. And then, Revelation chapter 19. Gusto mo, ani? Bakasyon lang dito sa langit. imo katapat, Bakasyon ng lang dito sa langit. Oh. Huh? Si. Oh. Oh. Then battle bar may gidon. Manaw kang gino. O banta niya. Dina na lang nako na ni basahon. Ako nag-explain ganiya, Revelations 19. And then today, people are trying to make better world. Di ba tama? However, it is a world based on what they want. Not what God wants. In fact, these people have rejected God's plan for the human race and substituted their own. It makes no difference what the people of the world think or believe. The book of Revelation spells it out very clearly. It makes no difference what people think. In the end, God wins. The question is, whose side are you on or are you in? And you will notice when you receive the true God, it will change your life. The true Messiah, it will change your life. But if you are not changed, you are serving what? Fake Jesus. I have told you before, Antichrist will come and then his deputy is Jesus according to them. That is a false Jesus. Have you decided to accept God's great gift of salvation? Nadawat ba nimo? Andakong gasa sa Diyos <laughs> alang sa imong kaluwasan. Nadawat ba nimo? Or have you decided that you are going to do whatever you want to do? Even if it is against God's will? If you want to accept God's great gifts of salvation, God is giving you every opportunity to choose to live with Him. What is your choice? However, remember, this, in the end, God still wins. Siya kaya pumadaog. Kinala na lang siya sa atong kinabuhi. Titus 2.13 said, Looking for the blessed hope, And the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. That's the rapture of the church. Do you want to be partakers of the rapture? Then be prepared and always be ready. In the be prepared and always be ready. Jesus will come at any time. Be holy without blemish. Hebrews 12, 13. Exon. I will have the last. series, part 7 by the next Sunday, not this coming Sunday. We will study about millennium. Hindi katapat millennium. millennium. Para makasabot mo, unsang millennium. Mo bakas tas langit, pito katuig, corona dito, natay, lawak dito, mansyon, mo balik tas yuta after 7 years, Diri sa kalibutan, listen to me please. Wala pa na ako na, wala pa na ako na iwali. Diri sa kalibutan, pagbaba na to, katong nakita ninyo kaniya, pagbaba nato to, diha kang Kristo Jesus, unsa may tabo? Si Satanas prisohon dito sa ilalom sa kalayo. Sa diba bottom Wala na Satanas diri sa kalibutan. Hoy, wala na Satanas. Ang atong Dios, he will be what? The King of Kings and the Lord of Lords. Kaya nga naman, sa panahon sa millennium, wala na yung satanas si Kristo ng hari sa mga hari. Nga naman, ikaw o ako, hari na. Wala na presidente, wala na yung gobernur, wala na mayor, wala na barangay captain, wala na. Ang mga katawahan nga giluwa sa ginawa sa rapture, mabalik ni niyuta yuta, muna yung muhed sa tanang, mga katawahan ni kalibutan. Nga naman, wala na si satanas. And then, mo-reporta sa meeting ni Jesus Christ dito sa Jerusalem, That's the power God is going to give us in the millennium. Kwestion wana. zakanato Gen 316. For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. God is giving us everlasting. dito 1000 years dito ta uban kang Kristo. Makita na nato si Moses, makita na nato si David, makita na nato si Pablo. Abi ni mo unsay akong question kan David, bid. Ano git natin tal man kan Batsheba? <laughs> Kay Solomon, no, Mon. Ano sa may ala ni Saul. Mon. Di unsa ni mo pagkaitabuong nga isa ka mga sawa. Kyu Pira Pila ka babae sa isa ka adlaw? <laughs> magkita tayo dito. All the prophets. Ah, magkita tayo dito basta mo para yung sa Ginoo. Amen. I para nakagsimba. Ayaw absini ang pagpangalagat sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nagagunit sa attendance. Larry Lasarte, check. October 13. Uh, Grace Ruiz, check. Amen? I Kasi kita ka-absent. Pag-abot dito ka sa rapture. Uy, brother, sa si isa kabulan, isa ramang kay absent. Right minus wrong, zero. Magsaad mo nga mga lagad sa ginoo. Hantot stibok niyo kinabuhi. Gamaya sa amin eh? ay. Yeah. Di ka bati ang sa gamay ang amin. Palakpake ang gino! Kanila ka gusto, mabilin ni kalibutan. Yeah. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Shall we all stand this morning? Hallelujah. Exon. Bago kapadri. Maybe this is your first time to come. Nakinahan takisto si mukinabu. Ikson. Walla baba ni si Kristo? It's time. This is my invitation this morning. I cannot allow to miss this invitation because this is for you. This is for you as a pastor of this church. Exon. Bisita ka ba diri, wala pa kang makadawat, pataas lang kamot. I want you to close your eyes this morning, please.